Department of Health hinimok ang publiko na mag-online shopping na lang ngayong magpapasko. Pero hirit ng mga nagtitinda sa mga tiyangge, paano naman daw sila? Reklamo inaksyonan ng inyong lingkod, OFW sa Saudi, minamaltrato ng kanyang mga amo. Inuman sa Tondo, Maynilad, nauwi sa pikunan at saksakan. Isa patay. At John Lloyd Cruz at Bea Alonzo magiging soon-to-be kapatid na rin? Anim na milyong Pinoy ang target mabakunahan sa 2021 kapag naselyuhan na ang kasunduan sa 4 na pharmaceutical companies. Metro Manila ang uunahing bigyan ng libreng bakuna, partikular ang mga benepisyaryo ng 4Ps, medical frontliners, pati na mga sundalo at pulis. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili. Kasalukuyan na raw nakikipag-usap ang gobyerno sa 4 na malalaking kumpanya para sa pagbili ng Pilipinas ng COVID-19 vaccine. Kabilang dito ang Pfizer ng Amerika at Sinovac ng China. Pero ang posible ng magkaroon ng advance commitment ngayong Nobyembre ay ang AstraZeneca ng United Kingdom. Nakita natin ang AstraZeneca po, maganda po dahil kasi non-profit po ang sa kanya at saka pinakamababa po yung kanyang presyo. More or less $5 lang po. Katunayan, may tripartite agreement na umanong gumugulong kasama ang pribadong sektor para sagutin ang bahagi ng gasto sa pagbili ng AstraZeneca. Yung allocation ng Pilipinas is approximately 3 to 5 million doses. At saka meron na tayong commitments as of today for up to 2 million doses to be funded by the private sector. Oras na maselyuhan ang kasunduan sa AstraZeneca, Pfizer at Sinovac, tinatayang aabot sa 60 milyong Pilipino ang pwedeng mabakunahan sa susunod na taon. Uunahing bigyan ng libreng bakuna ang mga benepisyaryo ng 4Ps, medical frontliners, mga sundalo at mga pulis. Pero sabi ni National Task Force Chief Implementer at Vaccine SAR Carlito Galvez Jr., prioridad ang mga nasa epicenter o lugar na pinakamatinding tinamaan ng COVID-19 gaya ng Metro Manila. And then from geographical, magiging sectoral. Meaning, kung sino yung priority natin doon, for example, sa Manila, yung urban poor, uunahin po natin yun. Yung mga vulnerable, uunahin po natin doon. Yung mga sundalo na naka-assign sa NCR, uunahin po natin. At saka po yung mga essential workers. Sa taya ng Finance Department, kung 60 million Filipinos ang kailangan bakunahan, nasa 73.2 billion pesos ang kailangang pondo para rito. Makukuha raw ito ng gobyerno mula sa utang sa Asian Development Bank, World Bank at ilang domestic sources. Ang estimate namin sa average cost ng vaccine, around $25. Not per dose, per person. Di ba? Around $25, which is 1,200 pesos, more or less. Ang target kasi ng gobyerno, magkaroon tayo ng herd immunity. Ang herd immunity po, Mr. President, is anywhere from 60 to 70%, according to the World Health Organization. So if we're able to reach that, we're going to pretty much arrest the spread of this. And mawawala yung COVID-19 sa ating pong lipunan. Utos ng Pangulong Duterte, pulis ang mangunguna sa pamamahagi ng bakuna. Secretary Anyo is here. He knows that he will have to marshal the forces of the local government to implement the orderly. Kaya sabi ko, police nandiyan para orderly. Walang unahan. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5. Isa pang pharmaceutical company ang nag-anunsyo ng mataas na effectiveness ng kanilang COVID-19 vaccine. Yan ay ang bakuna ng British drug maker na AstraZeneca. 90% na epektibo kontra COVID-19 ang lumabas na clinical trial ng AstraZeneca. Nauna nang natapos ang Pfizer at BioNTech sa final trials ng kanilang vaccine candidate.
na nakapila na para maaprubahan ng US Food, Drug and Administration. Tinawag naman ng World Health Organization na encouraging ang inanunsyo ng development ng AstraZeneca. Pero humingi pa ng karagdagang datos ang WHO mula sa kumpanya kaugnay ng bisa at kaligtasan ng kanilang bakuna. Halos isang buwan na lang, Pasko na, kaya may mga Pinoy pa rin namimili sa Divisoria ng mga murang panregalo. Tila hindi naiisip na nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. Nasa frontline ng balitang yan, si Greg Gregorio. Siksikan at parang walang pandemya. Ganyan ang itsura ng Divisoria na labis ikinabahala ng Department of Health. Kanina, kahit dikit-dikit pa rin ang mga tao, hindi na ganun karami. Bagay na kinalungkot naman ng ibang vendors. Ngayon, wala. Pa isa-isa. Jajakpating ka lang kung meron talagang pasunod-sunod. Yung iba talaga wala. Kaya't inaabangan nila ang pagdating ng weekend. Kahit paano, kumita kami Sabado-Linggo lang po. Pero pag ganito na ordinaryong araw, ngayon wala pa kami boy na mano. Payo naman ng DOH sa publiko, mag-online shopping na lang. Gusto lang ho nating ipaalala na ang risk po ng pagkakahawa-hawa ay napakalaki kapag tayo po ay nakakapunta sa mga lugar na maraming tao katulad nung sa Divisoria po nung weekend. Pero hirit ng mga tindera sa Divisoria, paano naman sila? Talagang lugi din kasi di ba ang dami ng online ngayon. Kagabi, nagbabala na si Health Secretary Francisco Luque sa posibilidad na tumaas ang COVID-19 cases sa bansa ngayong holiday season. Bubuo rin ang DOH ng contingency plan upang handa po tayo kung sakaling magkaroon po tayo na tinatawag natin post-holiday season surge in the number of cases. Nagbabalita mula sa Frontline, Greg Gregorio, News 5. Susunod singilan sa inuman na uwi sa pikunan at pananaksak. At hirap sa pagtulog ngayong may pandemya, senyales raw ng depresyon ayon sa eksperto. Abangan ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Frontline, Pilipinas. Ganito, AMPAC, I think communicated to me that they have already the list of congressmen who are into the business of asking commissions from the contractors. And lumabas doon na ang namimili ng mga contractors para sa kanilang project ng mga congressman. At doon sila kumukuha. Now, how true itong sabi ni Bilika sa PAC is a matter of evidence. Ganito yan eh. Padala niya sa akin, sabi niya, and it is up to me whether I will mention the congressman involved or not. Alam mo, let's go to political law. I have no business investigating congressmen. They belong to a separate organ of government, which is co-equal with the President pati ang Supreme Court. Now, kung itapon mo sa akin, I have no other recourse. Itapon ko rin yan doon sa ombudsman because it is the only investigating agency that's has jurisdiction over congressmen. Hindi ako. I cannot investigate congressman. That would be an encroachment of the power of the separation. Hindi ako pwede. So, ang listahan lang ni Bilika, ibigay ko na lang din doon sa ombudsman. Now, whether dito sa akin i-mention ko yung pangalan o hindi,
Ah, kung wala akong jurisdiction, I'm not trying to wash my hands. I am now dwelling on the law. If I cannot investigate the congressman for itong mga kickback nila sa mga komisyon, sa mga projects sa kanilang probinsya na pinili nila yung mga contractors. If I cannot, contractors yun, but Germain na yan doon eh. If I cannot investigate, tatlohin ko lang kasi sabihin na naman ng media, itong media maghanap ng mali talaga yung kanilang. If I cannot investigate the congressman, then I have no authority to be releasing their names that they are involved per investigation by the PAC. Kung wala akong jurisdiction, huwag mo akong tanungin dito sino involved yan because the case is not recognizable by my gano'n ang kaya nasabi ko yan, sinabi ko na kaya ako maipit dito one of these days pag forward yan and Belhika has no choice but to forward it being hindi man siyang ako man the head of the yung government sa department of sa akin. Ako, so magpunta talaga sa akin yan. Na kung sabihin niya, there is enough evidence to prove the case of whatever, ipasa ko yan doon sa, I cannot read. If I do not have jurisdiction, I cannot name them publicly. Wala akong sabihin ko na, hindi sabihin ko natin. Lalaking nanaksak sa kanyang kainuman sa Tondo, Maynilad, pinaghahanap na. Mga sasakyang walang RFID, hindi muna huhulihin sa December 1. At ilang naka-work from home setup nakararanas ng insomnia. Ang alak sa tiyan dapat ang diretsyo. Di tulad nitong isang suspect sa Tondo, Maynilad na pinairal ang kalasingan hanggang sa mauwi ang inuman sa pikunan at saksakan. Nasa frontline ng balitang yan si Lynn Olivario. Sa CCTV footage na ito, makikitang sinugod ng lalaking ito ang isa pang lalaki. Hinabol ang suspect ng biktimang makikitang may tagas na ng dugo sa likod ng kanyang t-shirt. Natumba ang biktima, saka pinagsasaksak muli ng 3 beses ng suspect sa likuran. Agad umalis ang suspect, habang ang biktima naitakbo pa sa Jose Reyes Memorial Medical Center pero binawian din ng buhay. Kwento ni Rodolfo, Miyerkules ng gabi nang mag-inuman silang dalawa ng kanyang pinsan, ang biktimang si Joel Ramirez sa loob ng kanyang bahay sa barangay 155 Tondo, Manila. Sa karaw dumating ang suspect na si Anthony Ampil alias Tone, kasama raw ang isang babae at saka nakitagay sa may hagdan sa labas ng kanyang bahay. Ngayon, nagsalita si Anthony ganun. Sabi ni Joel, susubukan ba ako? Tama na, may kayo magbiruan, ngayon nagkakapikunan kayo, sabi ko. Sa CCTV footage na ito, maririnig ang simula ng pagkakainitan ni Joel at Anthony. Magkasubukan tayo nito eh. Huwag mo lang subukan na, Anthony. Hindi kamay kang ulo ko. Ay, mo ba ako subukan? Tama na eh, di ba? Hindi tayo, magkakangagalap tayo. Kuya ito eh. O bakit mo ginagawa ng legend? Tama na? Ayaw mo ba ako? Tumayo si Joel at nagsuntukan sila ni Anthony sa labas ng bahay. Tama na? Tama na? Tatawain si Roy, sige. Rinig pa sa CCTV footage ang hiyaw ng babae sa labas. Dumating sa punto na parang nabiro siya nitong biktima na naubusan na sila ng inumin na parang ang sinasabi doon, no? Na pare, isang lamo na natin itong kasama mo, itong girlfriend mo para may pang-inom tayo. Ang kapatid ni Joel naghihinagpis sa sinapit ng kanyang kapatid.
At may panawagan siya para sa mga nakakaalam kung nasaan si Anthony. Ito lang masasabi ko sa kanya. Sa ginawa mo sa kapatid ko, hindi namin matanggap. Napakasakit! Kung ano yung ginawa niya, gusto ko magawa rin sa kanya. Pagbayaran niya yung ginawa niya. Pinaghahanap na ng Manila Police ang suspect na nakatakas, tangay-tangay rin ang balisong na ginamit sa pananaksak. Nagbabalita mula sa Frontline, Lynn Olivario, News 5. Nilinaw ng Department of Transportation na hindi pa huhulihin ang mga sasakyang walang RFID sticker sa deadline na December 1. Sa halip, iniatras sa January 12, 2021 ang mahigpit na pagpapatupad ng cashless transaction sa mga tollway. Ibig sabihin, maaari pa ring magpakabit ng RFID mula December 1 hanggang January 11. Sabi ni DOTR Assistant Secretary Goddess Libiran, maaaring pumila sa mismong toll gates ang mga motoristang hindi nakakuha ng appointment online. There is no need to panic. Hindi sila kailangang mag-worry. Bakit December 1 to January 11? Kasi we know that that is the Christmas and New Year's season. So expected natin na maraming magko-cross dun sa mga toll gates at sinasanay pa nga natin yung mga tao na gumamit ng RFID. Isa ba kayo sa mga hirap makatulog ngayong pandemya? Ayon sa mga eksperto, hindi ito dapat baliwalain at huwag basta-basta inom ng mga sleeping pills. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan. Kabilang sina Destiny at Ian sa mga nakakaranas ngayong pandemya ng hirap sa pagtulog. Dating musikero si Destiny pero naapektuhan ng pandemya ang kanyang trabaho. Kaya naman tuwing gabi, di niya maiwasang maging balisa at mapag-isip. Kasi ngayon may kasamang worries may kasamang ano na bang mangyayari, hanggang kailan ganito. Meron ka mang naitabing konti, tatagal lang siguro mga ilang araw. Pagkatapos nun, saan nakukuha? Si Ian naman, tuloy pa rin ang trabaho sa bahay bilang isang sales account manager. Pero nahihirapan din siyang makatulog dahil binabagabag siya ng kanyang konsensya. Si Ian kasi ang naatasan ng kumpanya na mag-layoff ng mga empleyado. Nakakadugo talaga ng puso na para magbabawas ng empleyado, ng tao. Ayon sa isang neuropsychiatrist, natural lang ang nararamdaman ng mga gaya ni Ian at Destiny ngayong may pandemya. Masama raw ang epekto sa katawan ng kawalan ng tulog at sobrang pag-iisip. Ang problema rito ay pag tayo nagkakaroon ng ganitong stress, nagkakaroon tayo ng sari-saring mental disorder or sakit na maaari ring maka-apekto sa ating kalusugan. Aminado sina Ian at Destiny na umabot na sila sa pag-inom ng pampatulog. Pero babala ng mga doktor, ang problema sa pagtulog o insomnia ay kadalasang indikasyon ng iba pang karamdaman gaya ng depression at anxiety. Ang dapat po natin ginagamot dito, yung sanhi ng hindi pagkakatulog. Hindi po yung inom ng kung ano-ano mang sleeping pills. Dagdag niya, hindi dapat binabaliwala ang ganitong kondisyon dahil bawat isa sa atin may iba-ibang kondisyon ng kalusugan at kaisipan kung paano harapin ang mga pagsubok sa buhay sa gitna ng pandemya. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5. Susunod, OFW Saudi, minamaltrato at tira-tira lang ang pinapakain ng mga amo. At 4-minute fitness habit inilunsad ni PNP Chief Debold Sinas. Yan at iba pa sa pagbabalik ng Frontline, Pilipinas. The President said he won't release the names of congressmen allegedly receiving kickbacks from projects because he can't investigate them as they are from a different branch of government. How different is this from his release of the narco list, which included the names of judges who are members of the judiciary? Why he is now reluctant to name names? I think it's evidentiary
Sinabi naman po yan ni Presidente na because this is an issue of evidence, mas mabuting mag-imbestiga ay ang ombudsman dahil ang jurisdiction ng ombudsman ay lahat ng tao ng gobyerno, hindi lang po ang ehekutibo or legislative or judicial. No? Pagdating naman po dun sa mga West, no, siguro po dahil nakita ni Presidente mismo bilang dating piskal ang ebidensya laban doon sa mga huwes na yon. Napakadali po kasi yan una-una. Kung ang allegation na tumanggap ang isang huwes para ma-acquit ang isang drug lord at meron pong ebidensya na ipinakita, well, sa tingin po ng Presidente, tatayo yung ebidensyang yon, no? At madali tumayo. Ang problema po dito sa mga ebidensya sa congressman, di umano, merong mga proyekto na linuto ang bidding at ibinigay sa contractor na favor na nagbibigay ng porsyento sa kanya. So parang ang dami pong mga ebidensyang kinakailangan na hindi naman po hawak ng Presidente ng personal. No? Unlike yung mga ebidensya na tumanggap ng suhol ang isang huwes, no, na talagang madali naman po ma-establish yan by evidence. So I can only surmise na it is evidentiary. And number two, he stands by what he said, no, that this entails separation of powers. Mas mabuti na ombudsman na mag-imbestiga. Alam ni Presidente na madali ma-establish ang korupsyon ng mga huwes na nag-a-acquit sa mga drug lords at mas mahirap pruebahan itong series of acts pagdating sa korupsyon di umano na sinabi ng PACC. So once po hawak na ni Pangulong Duterte yung evidence against these congressmen, will he change his mind and name them publicly? Hindi na nga po dahil sinabi na niya na isusumitan na niya yung mga pangalan sa ombudsman at ang ombudsman ang gagawa po ng investigasyon. Sir, my first question is about the President's remarks yesterday about yung, he said he can't investigate lawmakers, congressmen because of separation of powers. So sir, just to follow up on this, how come before, specifically in 2016, he had no problems with making public allegations against Senator Laila de Lima? Sir, it appears there's a double standard. Why didn't he refrain back then if he has this idea that he can't encroach on the legislative branch? Well, as I said, it must be evidentiary, no? Kasi kay Laila de Lima, napakalakas ang ebidensya na talagang involved siya doon sa kalakalagan pinagbabawal na droga. So, 11 witnesses testified against her, no? So, between that and yung allegations na namili ng favored contractor, na humingi ng porsyento, mahirap pong pruebahan yun, no? So, binigay na niya yan sa ombudsman. But sir, at the time he was making those allegations, at least the first time, no, this was August 2016, and hindi pa tapos yung hearings then. It wasn't, there wasn't any conclusion yet about Senator Laila de Lima's involvement. So sir, sir, bakit ganun? Well, as lawyers kasi you can evaluate evidence for yourself. Lalo na dating public prosecutor ang Pangulo. No? So malinaw na malinaw pa sa sikat ng araw yung pananagutan ni Laila de Lima sa illegal drug trafficking at ito namang pagdating sa mga kongresista na nakikikulyo daw sa mga contractors, mas competent po talagang mag-evaluate niyan ang ombudsman because yan nga po dahilan kung bakit nag-establish tayo ng ombudsman samantalang ang drug trafficking naman po that's really a jurisdiction of the public prosecutors and not the specialized prosecutors under the office of the ombudsman. Doesn't the same go for the president though? Like he can't make his own evaluation about this particular transaction. Lalo na if this is infrastructure projects that he said he's committed to finding the solution to or the issue behind it. Because kung siya po mag-iimbestiga niyan, wala na siya magagawa. 300 plus congressmen po yan. Pero meron naman pong opisina tayo that specializes on this, which is the ombudsman. Si Laila de Lima naman po, one of a kind. Is this a signal from the President, sir, to agencies like the PACC and the Mega Task Force to refrain from investigating lawmakers? Hindi po, dahil ang PACC, ang mandato naman talaga niya, either mag-file sa piskalya o Anak ng OFW na nagpapasaklolo sa agency ng kanyang ina. Marso pa nagsumbong pero wala pa ring aksyon hanggang ngayon. At mga pulis na sobrang matataba, dapat na raw magpapayat. Ayon kay PNP Chief Debold Sinas. Nagpasaklolo sa inyong lingkod ang anak ng isang OFW sa Saudi. Minamaltrato raw ang kanyang ina ng mag-asawang amo.
Kitang-kita sa mga larawan at video ang nakakaawang kalagayan ni Ruby Valenzuela na nagtatrabaho ngayon sa Riyadh. Walang maayos na tulugan at ang ipinapakain sa kanya, kung hindi sabaw lang, mga tira-tira at sunog pa. Sa post ng anak niyang si Ivan Pastrana, sinabi niyang sinasaktan ng ina at pinagbabantaan pa ng pupugutan at puputulan ng daliri kung hindi pahiramin ng pera ang kanyang amo. Lumilitaw, si amo pang humiram ng pera sa kanya. Umabot na raw sa 90,000 pesos ang nakuha sa OFW. Kwento sa atin ni Ivan, March pa siya nagsumbong sa agency ng kanyang ina. Pero hanggang ngayon ay hindi pa ito inaaksyonan. Sumulat na lang daw ang Prime Goal International Manpower Incorporated sa counterpart nito sa Riyadh. Binigay ito sila, sir. May binigay? Ano pong binigay ng agency, sir? Yung picture ng assistant letter. Nagbigay silang letter. Para saan po yung letter? Para doon, sir, para ano nila yung si mama doon makuha. Sino po yung sinulatan nila? Ang ano po, sir, yung sa agency doon sa ano. Yung counterpart, sinulatan nila na bigyan ng assistance. Opo, sir. Mr. Batawi. Aminado naman ang agency ni Rubina nagkaroon ng kalituhan sa sumbong dahil daw sa nangyaring palitan ng mga tao sa kanila. Hindi kasi namin na-process ng maayos siguro kasi yung nag-report sila siguro sa mga dating recruitment staff. Dumiretso na tayo sa Department of Labor and Employment para matulungang makauwi at magkamit ng hustisya ang inaabusong OFW. Iimbestigahan din daw ng DOLE ang kapabayaan ng agency. Pati yung agency, pakibigay lang sa akin ang pangalan at address para tignan ko. Nangako tayo kay Ivan na tututukan ang sitwasyon ng kanyang ina para makauwi si Ruby sa loob ng 2 linggo. Madalas nang maririnig ang theme song ng Voltes 5 sa paligid ng Camp Crame dahil yan sa 4-minute fitness habit na inilunsad ni PNP Chief Debold Sinas. Binubuo ito ng mga ehersisyong pwedeng gawin kahit nakaupo. Gagawin ito ng mga pulis tuwing alas 10 ng umaga at alas 3 ng hapon. Araw-araw po yan, ha? Pinabaklas na rin ng PNP Chief ang mga temporary quarantine facility sa Camp Crame para magkaroon ng espasyo sa pagjo-jogging at pag-e-exercise. Ayon kay Sinas, kailangang masunod ng mga pulis ang tamang body mass index o yung proportion ng body fat kumpara sa timbang at height ng tao. Pwedeng mataba, huwag lang masyado. Kung kinaya ko, at the age of 55, I don't think so yung mga younger sa akin, hindi nila nakakayanin. Binawi ng Presidential Electoral Tribunal ang inilabas nitong show cause order laban kay Solicitor General Jose Calida at Manila Times reporter Jomar Canlas. Ayon sa isang source ng News 5, sumulat si Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen sa mga kapwa maestrado para sabihing pinipili niyang magpatawad na lang. Bago nito, pinagpapaliwanag ng tribunal sina Calida at Canlas kung bakit hindi sila dapat i-sign in contempt. Ito ay matapos hilingin ni Calida ng kampo ni dating Senador Bongbong Marcos na mag-inhibit si Leonen sa poll protest laban kay Vice President Leni Robredo. Matatandaang sa parehong petisyon to inhibit ni Marcos at Calida, nabanggit ang article ni Canlas tungkol sa reflections ni Leonen sa gitna ng pagdinig sa poll protest kung saan kita raw sa prejudge na ang kaso. Susunod makabayang block ng Kamara humarap sa pagdinig ng Senado sa issue ng red tagging. At National Irrigation Administration nanindigang hindi ang pagpapakawala ng tubig sa Magat Dam ang dahilan ng malalang pagbaha sa Cagayan. Tutok lang mga kapatid, magbabalik pa ang Frontline, Pilipinas. Nandiyan na yung vaccine na target na. Ang pera ngayon, sino magbayad? So, si Secretary Sani Dominguez ang magbayad. Mr. President, may 3 sources po tayo ng funding. Okay? Ang unang source natin, yung mga multilateral agencies, ADB at saka World Bank. Ang estimate namin, we will have around
40 billion pesos from them. Low-cost, long-term loans. 40 billion from multilateral agencies. Tapos meron po tayong domestic sources of financing. Ang domestic sources of financing, we estimate around 20 billion. So that will come from Land Bank, DBP, and possibly yung mga government-controlled corporations. So that's 20 billion. Tapos, mag-negotiate pa po tayo sa mga bilateral sources. Depende sa source ng vaccine, either England or US or whoever. And ang target po namin doon, around 13.2 billion pesos. So ang total niyan is about 73.2 billion financing that it's pretty much almost fixed. Most of it is already fixed. 13.2 billion hindi pa completely negotiated. So 73.2 billion pesos. Ngayon, ang average cost, ang estimate namin sa average cost ng vaccine, around $25. Not per dose, per person. Di ba? Around $25, which is 1,200 pesos, more or less. Some are lower, some are higher. So we don't know yet exactly how much is the cost. But let's say $25 or 1,200. 73.2 billion pesos is good for 60 million people to be vaccinated. Around 60 million people. So that is more or less what we have in line. Ngayon, we'll have to consult with the DOH if 60 million is enough. If 60 million people is enough to be vaccinated. Our herd immunity po, Mr. President, is anywhere from 60 to 70%, according to the World Health Organization. So if we're able to reach that, we're going to pretty much arrest the spread of this. And mawawala yung COVID-19 sa ating pong lipunan. Can we have a herd immunity there? Yes. We will have a herd immunity. That's our goal. Mga 60 to 70% po. So basically, 60 million is okay. And we have the funds for that. 60 billion or 60 million people. 73 billion pesos. Around 73 billion. 73.2 billion. now we are through with the resource persons for which this meeting was called is ano na sila, they are very much competent and in their field of specialization. Lahat ito. Mga miyembro ng Makabayan Block nangangamba raw sa kaligtasan ng kanilang pamilya dahil sa umano'y red tagging. Illegal logging at quarrying mas dapat daw sisihin sa nangyaring pagbaha sa Cagayan. At budget insertions ng Kamara sa proposed national budget, pinuna ng mga senador. Umapila sa pagdinig sa Senado ang Makabayan Block sa tahasan umanong red tagging ng gobyerno sa kanila. Nanganganib na raw kasi ang buhay nila dito, maging ang kanilang mga pamilya. Pero iginiit ng puwersa ng gobyerno na walang red tagging na nangyayari. Nasa frontline ng balitang yan, si Mean Los Baños. Simula pa lang ng pagdinig sa Senado, agad itinanggi nila bayan mo na Representative Carlos Zarate at ng mga dating kinatawan ng party list na hindi sila miyembro ng CPP, NPA, NDF. Biktima lang daw sila ng red tagging ng gobyerno. Ang bayan muna at ang miyembro ng mga koalisyong makabayan sa House of Representatives ay mga lehitimong mga partido na naniniwala
sa pagluhok sa parlamentaryong pakikibaka. Mas matindi po ngayon. Hindi na lang komunista ang tawag sa amin. Terorista na. Umabot na po sa antas ng kahibangan ang pagre-red tag nila. Pero ang National Intelligence Coordinating Agency o NICA nanindigang hindi red tagging ang ginagawa nilang information drive laban sa ibang grupo. Ang ginagawa po ng gobyerno ay pinapaalam po sa lahat ng mga kababayan natin sa buong bansa ang katotohanan tungkol sa CPP, NPA, NDF at ang kanilang mga front organizations na nagbibiktima sa ating mga kabataan, ating mga indigenous people. Giit naman ng mga militante, taktika ng gobyerno ang red tagging para mailigpit ang mga kumakalaban dito. May mga insidente na raw na may mga pinatay na kritiko dahil sa pagpapakalat ng maling impormasyon laban sa kanila. Si Kabataan Party List Representative Sara Ilago umalma sa pagpapakalat daw ng militar at pulis ng fake news laban sa kanya. Sabihin niyo sa amin na walang red tagging. Sabihin niyo sa amin na hindi delikado ang pag-red tag. Sabihin niyo sa amin na wala kaming dapat ikabahala. Mismo ang Commission on Human Rights at ang pinakahuling mga ulat ng UN Office of the High Commissioner for Human Rights ang naglalahad kung gaano delikado para sa mga buhay at sa aming mga pamilya ang maging biktima ng red tagging. Pero humarap sa pagdinig ang isang dating miyembro ng guerrilla front ng NPA na si Joy James Sagino. Dala niya ang litratong patunay raw na konektado si Ilago sa NPA. There's no way, Mr. Chairman, that Ms. Sara Ilago doesn't know that we are members of the Communist Party in the Philippines because for her to go to Cotabato City, she and her party group organization needs to coordinate with the party organization in Cotabato City. Because if she fails to do that, she won't be able to conduct consultation with students. Hindi na nabigyan ng oras si Ilago para sagutin ang paratang. Isa pang dating miyembro raw ng NPA na si Jeffrey Celis ang nagsabing konektado ang Makabayan Bloc sa CPP, NPA, NDF. Malinaw po ng kanilang bahagi ay dugtong, suporta at ugnayan para palakasin ang estratehikong linya at direksyon ng CPP, NPA, NDF which is ibagsak ang gobyerno sa pamamagitan ng armadong pagkilos. Pero para sa Makabayan Bloc, walang bigat ang kwento ni Celis dahil wala naman daw itong ipinresentang ebidensya. Dati rin daw itong bahagi ng drug list ng gobyerno. Pero ang tanong naman sa mga militanteng grupo, bakit hindi nila kinukundina ang NPA? Patay sila ng mga taong gobyerno. They are conducting or committing an illegal act. But we do not judge them to be enemies. I cannot reconcile. Nagbabalita mula sa Frontline, Maynilad Los Baños, News 5. Iginiit ng National Irrigation Administration na hindi ang pagpapakawala ng tubig ng Magat Dam ang pangunahing dahilan ng malawakang pagbaha sa Cagayan ng Isabela. Illegal logging at quarrying daw ang dapat sisihin. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez. Dumipensa si National Irrigation Administration Administrator Ricardo Visaya sa pagdinig ng Kamara tungkol sa pagbaha sa Isabela at Cagayan noong nakaraang linggo. Anya, sinunod lang nila ang abiso ng Pag-asa na magpakawala ng tubig ang Magat Dam noong November 9. Agad daw inabisuhan ng NIA ang mga apektadong LGU 6 na oras bago ang nakatakdang release ng 3:00 ng hapon. Iginit din ni Visaya na hindi ang paglalabas ng Magat Dam ng tubig ang pangunahing dahilan ng pag-apaw ng Cagayan River. Can we draw now a conclusion from this matrix? Yes. Is it really Magat Dam that provides or the major cause of the flooding in Cagayan? I don't think so. Ayon kay Visaya, dapat tingnan ng mas malaking sanhi ng pagbaha. Kung ini-implement lang mabuti ang mga anti-illegal logging na activities, yung mga sa illegal mining, illegal quarrying, maybe we can prevent the flooding of Cagayan River. May binuunang task force ang NIA para pag-aralan kung dapat na bang amyendahan ang dam protocol tungkol sa paglalabas ng tubig. Pero tingin ni Minority Leader Joseph Paduano, responsibilidad ng Office of Civil Defense ang pagtitimon tuwing may sakuna. Kaya dapat may sarili itong mga technical staff. Lumalabas kasing tagatanggap lang ang ahensya ng mga advisory. This investigation, of course, we will not want to point fingers. But ang sinasabi ko lang, Mr. Chairman, ang dulo dapat nito is the relevance. The relevance of OCD, whether we will abolish it and replace
a different or maybe department. The OCT supposedly administers all disaster-related activities in this country. Para naman kay Samar Representative Edgar Sarmiento, mainam na ilagay na lamang sa Office of the President ang OCD at gawing kalihim ang ranggo ng pinuno nito. Habang si Deputy Majority Leader Bernadette Herrera D, itinutulak ang pagbuo ng Department of Disaster Resilience. Pero sabi ni OCD Chief Ricardo Halad, really want a body that is expert in everything. It's like creating a small government. But, Mr. Chair, we subscribe to the interagency and whole of government approach because if we utilize all the expertise of the whole government, malakas ho tayo. I don't think we can duplicate all the expertise of the government agencies. nauna na ring ipinunto ni Halad na flood control infrastructure ang kailangan para matugunan ang problema sa baha. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5. Hinahabol ngayon ng Senado ang pagpasa sa 2021 national budget na dapat ay panangga sa banta ng COVID-19 sa susunod na taon. Pero pinuna ng ilang senador ang mga tilay budget insertions ng mga congressman. Yan ang hihimayin ni Bok Edlingao sa News Explained. Ang tema dapat ng 4.5 trillion peso budget para sa susunod na taon ay reset, restart at rebound. Ibig pong sabihin, ang budget para sa 2021 ay para patayin na ang banta ng COVID-19 at para buhayin ang naghihingalong ekonomiya. Pero kung gayon, nagtataka yung mga senador kung bakit tila napunta sa ibang prioridad ang pinasang budget ng mababang kapulungan. Halimbawa, sa 666 billion peso proposed budget ng DPWH, 10% po nito o 67 billion mapupunta sa pagpapatayo ng tatawag na multi-purpose buildings sa mga distrito ng mga congressman. Ano po ito? Ito po yung mga building na wala naman talagang tukoy na paggagamitan. Gusali lang na pwedeng gamitin para sa kahit anong pangangailangan. Totoo naman po na nagamit ang mga ito pag may sakuna, emergency, or special occasions. Pero hindi palagi. Giit ng ilang senador, kagaya ni Senator Ping Lacson, parang sayang yata yung pera at sablay yung prioridad. Dagdag pa ni Lacson, nakapagtataka rin na may alokasyon ng tig 1 milyong piso para sa higit 700 multi-purpose buildings. Nakakaduda raw ito kasi ang 1 milyong piso ay sapat lang para sa poste ng building. Kung maluwag ang Kongreso sa multi-purpose buildings, parang matipid naman ito sa COVID-19. Ang budget para sa bakuna laban sa COVID-19 nasa 28 billion pesos lamang, 18 billion pesos sa ilalim ng 2021 budget at 10 billion galing naman sa Bayanihan 2. Kalahati lang po ito ng budget na nilaan ng Kongreso para sa kanilang mga multi-purpose buildings sa kanilang distrito. Tingin ni Senador Ralph Recto, labis na kulelat ang budget sa mas importanteng bakuna na dapat nga iakyat sa 150 billion pesos. Hindi lang po yung mga senador ang nakapansin ito. Sa mababang kapulungan pa lang, nagbabala na si Congressman Stella Kimbo na tila tinipid ang COVID response budget ng DOH para sa susunod na taon. Nasa 13 billion pesos lang ang binigay sa DOH para sa buong 2021. Kumpara po ninyo ito sa 82 billion pesos na ginastos ng DOH para sa COVID response ngayong taon. Kulang ba sa pondo ang gobyerno? Parang hindi naman. Ang sabi nga ni Lacson, tila binuhusan nga ng mga congressmen ang kanilang distrito ng mga proyekto. Sa budget ng DPWH, 70% or 474 billion ang inila ng mga congressmen para sa kanilang mga distrito. Sa higit 240 congressional districts sa buong bansa, halos lahat o 220 districts biniyayaan ng hindi bababa sa tig 1 bilyong pisong proyekto. At ang pinakamalaking district appropriation umaabot ng 15 billion pesos. Ang pinakamalit na district appropriation nasa 620 million pesos pa rin. Ang mga halagang ito, daig pa yung dating sistema ng pork barrel.
Bago kasi pagbawal ng Korte Suprema ang pork barrel noong 2012, maaring mag-identify ng 200 million pesos na project sa mga senador at 70 million naman ang mga congressmen. Sa huli, sabi ni Lacson, na ikutan ng mga congressman ang ban sa pork barrel. Pero higit sa lahat, sa panahon ng pandemya, bakit tila iba pa rin ang mga prioridad ng Kongreso? Susunod, John Lloyd Cruz at Bea Alonso. Magbabalik tambalan nga ba sa kapatid network? Huwag bibitiw, magbabalik pa ang Frontline Pilipinas. Second, we want to live in sustainable and resilient communities. But this will be unattainable unless we fight climate change decisively. This year, we mark the 5th anniversary of the Paris Agreement on Climate Change. We urge our partners to recommit to climate action and lead the way towards net zero emissions. We call for increased climate financing, technology transfer, and capacity building in our region so that we too can have a fair chance to develop and progress. Climate change is not just a matter of survival. It is equally a matter of justice. Finally, we all want peace and stability in our region. But we compromise these if we give in to divisions and rivalry. The Asia-Pacific has always been a contested region where big powers vie for control and domination. Our challenge is to manage the unavoidable shifts resulting from this dynamic. To do this, we need an open and inclusive regional architecture where ASEAN plays a central role. The Asia-Pacific must remain a region of peace, where the rule of law is supreme, where all countries are equal, neither pawns nor lackeys of any power. We welcome the interest of EAS partners to cooperate with ASEAN in line with the principles and agenda of the ASEAN Outlook on the Indo-Pacific. The Philippines particularly looks forward to enhance engagement in maritime security. Our disputes in the China Sea may seem intractable, but they are not greater than our combined capacity to manage and solve. Let us make the South China Sea another locus, let us not, a locus of power play. It is a dangerous game to play and one without a victor. Let us lower tensions, not raise them, build confidence rather than doubts, listen and understand instead of threatening. Certainly, the 1982 UNCLOS prescribes a clear way forward. The 2016 arbitral award of the South China Sea is a definitive application of this Constitution of the Seas. It is part of international law. We must commit to the rule of law, fully and firmly. This is simply no other acceptable basis for order in our region, but the law.
Balita abroad, nagpatupad na ng lockdown sa Toronto at Peel County sa Canada kasunod ng paglobo ng COVID-19 cases doon. Tatagang 28 araw ang lockdown. Layo nitong palipasin ang second wave ng infections ng COVID-19 sa kanilang bansa. Nananawagan naman si Canadian Prime Minister Justin Trudeau sa mga Canadian na manatili muna sa bahay para maiwasang mapuno ang mga ospital. Trending itong litratong pinost ni Bright Light Production boss Albi Benitez kasama si John Lloyd Cruz. Isa ang Bright Light sa leading block timers ng TV5 na nasa likod ng mga patok ngayong entertainment shows gaya ng Sunday Noontime Live at Lunch Out Loud. Bago ito, kumalat na rin ang pictures si John Lloyd na nakabonding ang kadalasan niyang leading lady sa teleserye at pelikula na si Bea Alonzo. Sunod na ibinalita ng entertainment website na pep.ph na nag-goodbye na nga sa Star Magic si Bea after 19 years. Tanong tuloy ng fans, sa TV5 na kaya ang susunod nilang proyekto? Wala pang kumpirmasyon tungkol dito ang Bright Light o ang kampo ni na JL at Bea. Kinumpirma ng Film Academy of the Philippines na ang pelikulang Mindanao ang official entry ng bansa sa feature film category ng 93rd Academy Awards. Sa multi-awarded movie na ito ni Brillante Mendoza at pinagbibidahan ni Judian Santos, ipinapakita ang ganda pati ang problema ng kahirapan sa Mindanao. Sa April 2021 na ang Oscars. Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5. Hintayin natin, wala pang confirmation kung si Bea at si John Lloyd ay magiging kapatid na rin. Hintayin natin, wala pa. Baka pwede mangyari. Pero ang sinasabi ni MJ ay abangan nyo, hindi lamang kasi meron na tayo, diba? Yung paano ang Pasko. Inabangan ko yun tuwing 9 o'clock. Maganda, partner. So yan, I'm sure, isa po yan sa mga teleseryeng aabangan nyo po sa TV5. Pero hindi lamang hanggang katapusan ng taon, mas siksik daw, mas madami partner sa simula ng taon. Pag open ng 2021, ang dami mga magagandang show na kaabang-abang sa TV5. Napanood mo na ba yung sabi mong Pasko? Paano ang Pasko? Sino mo maganda ron? Maricel Laksa, ang dami. Beauty Gonzalez. Wow. Oo, ang dami nila. Hindi ka ba kinuha? Julia Clarete. Ha? Hindi ka kinuha. Wala kasi akong talent dyan. Kailangan ko mag-workshop Ikaw, pag kinuha ka ba, as may cameo role ka, papayag ka? Pwede naman, pero papaalam muna tayo kay Miss Lucy Cruz Valdez. Kasi sa news tayo Pero ipapaalam kita, baka pwede kitang kunin. Papaalam kita kay LCV. Kasi magkakaroon daw ng anthology ng Wanted. Wow. Yung the best of the best ng Wanted. Abangan niyo po ito. Mukhang matutuloy po ito. Bubuhin yung mga magagandang storya doon. Meron ako nakitang isang storya doon na bagay ka. At papaalam kita kung papayag. Kasi, siyempre, iba yung newscaster Iba yung mag-aarte ka Wala pa kasi ata sa history ng broadcast kasi na newscaster, tapos ngayon, maging comedian ka doon sa papel. Pero gagawin ko seryoso. Baka hindi ko mabigyan ng Pipili ako ng bagay na bagay sa role mo. Gusto mo yung title? Ano bang gusto mo? Drama? Comedy? Intense drama para bagay sa personality mo yung matapang. Kaya ko yan. Tumatawa. Are you challenging me? Kakayanin, pero papaalam muna kita. Kasi baka mawalan ako ng trabaho, Hindi, papaalam kita na maayos pag pumayag. Kakayanin mo to, yung ano ba yung pinakamagandang super viral yun? Yung dinala lang siya sa, akala niya dinadala siya sa airport, yung pala dinala siya sa mental. Intention. That's very intense. Yung nakipaglaban siya doon sa kanyang mga in-laws. Matapang siya doon. Beauty yun. Bagay na bagay sa'yo. Tapos duduro-duruin mo yung kunyari in-laws mo. Pwede bigyan mo na lang ako ng ibang role, hindi ko kaya yun. Mga kabit-kabit ni bagay sa'yo. Yun naman, Hintayin muna natin matulayan. Pwede planchahin mo muna yung konsepto dahil I'm sure maraming naghihintay yan. Medyo planchado na ata ng konti. Talaga? Ngayon, naghahanap na lang sila ng mga magkaganap ng mga role. Pwede ako behind the cam. Since yung show galing sa akin, so tinatanong din nila ako, sino bang gusto mo? Meron kang, of course, karapatan na mamili. Pwede ba akong behind the cam? Susuportahan kita Hindi dyan, na, gusto mo partner. yung role ngayon.
Hindi, not on cam. Behind the cam para iba naman. Behind. Oo. Aalagaan kita. Overall look. So, ibig sabihin, ano ka, executive producer, meron na eh. Assistant ng EP. Assistant. Gitna ng AP at EP. Gagawin mo ako posisyon. Hindi, basta partner, ipapaalam kita kung pwede. Okay na ba yung role na yun? Yung ano, dinala sa airport, pero sa mental sa dinaretso. Patingin nga ng script. Tingnan mo, Mapag-aralan. superintensyon. Choosy pa eh, choosy. Matapang na matapang yun. Sige. Hintayin niyo po yan. Isa yan sa mga aabangan niyo pong programa dito po sa Kapatid Network. Kaya nga kaabang-abang po, pagbukas po ng 2021, ang daming mga magandang show dito po sa Kapatid Network. Kaya po, abangan at hindi kayo magsisisi sa kaabang. Okay? At yung po mga balita muna sa Frontline ng Pilipinas sa araw na ito. Mga balita at impormasyong para sa mga may alam at may pakialam. Kami po ang inyong kasangga sa pagbabalita. Ako po si Cheryl Cosim. Ako naman po si Rafi Tulfo. Magandang gabi, Pilipinas.